Nag-enter pa. Sorry. Ano na kayo? Ayan. Parang ang galing nila. Ang galing naman. Bakit naman ganun? Silong nanala. Ay, ita. Bakit naman ganyan? At naman. 0% ako. Haha. Sure. Complete. Okay, let's go. Anong gagawin natin? Ikot. Anong gagawin natin? Ayan, dito tayo. Papunta na ako. Nakakakulat ka, ikaw ang smiley ka. Buti naman nandito ako. Alam ko na, may multo dito. Shish. Ay, ay, never mind. Patay kayo dyan. Ikaw ang smiley ka. Bakit may mukha? Spawn dito ako. Spawn ako. Sintay. Patay dito. Ay. Ano nagpatay? Chat. Ay, dito ang favorite ko. Let's go. Dito tayo. Anong ginagawa nyo dyan? Dyan na yung mga multo. Ano yung dyan? Kaya punta na ako dito. Goodbye. Ay, babae dito. Saan na kayo? Punta na kayo dito. Yan. Sige. Ay, yan siya. Huwag nga kayo. May binangga niya ako. Trip niyo na ako magpanggap. Sige, mamuti dyan. Sige. Ako kumas. Mala, yan dyan pala. Andyan yung multo. Sinalaksin yun. Dyan siya. Nabangga ako. Sana kayo. Pilisin nyo dito. You sus. Hahaha. Ikaw pag sus. You sus. Haha.